Hello guys, welcome back to the channel. In this video, mga dumi ni Mami and Noah sa Heritage Park. Usa siya sa murag historical na park diri sa Calgary. So first time po na mo madto diri, and take note nani siya fee. And if you are newly citizen sa Canada, you have a 1 year free na mga benefits or perks para mo adto sa mga national parks Canada-wide. So mo na mong gamiton ron, at least makasave mo yung fee. So kung wala mo pa mo yung na ang, if you guys are interested, ang fee is around $30 per head ha. Medyo mahal-mahal na siya. So kung duha may $60 kayo. But since we do have the Canoe app, makasave me gamay ani. No, actually dako jud. So yeah, so nakasave me so katuning ato make Banff, ning ato may og Jasper sa Drumheller sa Dinosaur Park. So mo po na yung i-look forward if you guys are PR or temporary foreign worker. Niya kung ma-citizen na mo, napod mo yung nga perks. So for a year. So kung hilig mo travels, mga inana, gamit kayo na ninyo ato mo sa pisag-asa nga provinces sa Canada. But anyways, let's go to the park kay Noah. Yamo sa gipa snacks ni siya kay sigig sa basa-ba. Dong, are you excited? Yeah. Ato ta sa park. All right. Let's go. This cheese covered in mountain. Yeah. Subo, tagbayan na. Og di dawato na mong kano guys, kaubo. 39 kayo. So, what to expect kung muanhi mo dire is that diretso lang mo drive lang gid mo sulod hangtod maabot mo dire nga area na may parkingan dire. So, basi maglibog mo kung musulod mo panhi dire. Kay medyo naapa siya i-drive pa din mo siya og kuan more. So, also naay bayad ng parking. So, dire ang bayad. All right. Alright. Free 90 minutes. Let's go. Nada diri ang katong murag kuan guys. Dako kay pong water reservoir diri. Connected din siya sa Calgary nga Glenmore nga reservoir. So, I'm not sure. Let's see. Try na to zoom kung makita. I don't know. Murag dili. So guys, kani dire nga area. Pwede ra ka katambay dire. So wala pa fee dire, wala pa entrance. So dire ang entrance sa Gasoline Alley. While this is the entrance to the day right dito sa lahi sa day ni siya. So also guys, this is closed on weekdays. Only Saturdays. No touching. Only Saturday. Ayaw lagi. Only Saturday and Sunday. So if you guys are planning to go in the village, it's Kwando. Saturday and Sunday lang. But since nami Canoe app, amo na lang ning amuan himi diri sa kaning mga vehicles diri. But no touching, no. Okay, look lang ha.
So supposed to be if magbayad mo o inyong from your own pocket, mas maayo o mo register daw mo sa dito sa Pikas para kanidiring vehicle na area is dala na siya. But since it doesn't matter sa mga kanami may kano, so amo na lang po nang take ang opportunity nga makaani sa vehicles. Look, enjoy kayo guys. Lingkod mami, kamu. Dawa. Yeah. Chevrolet. Oh. Sige, be run me. Dili din magulat guro sa train. Siguro, sakay guro ka sa train ang pasunod. Yeah. I want this way, Daddy, Mom. Pero kung anhin mo dito sa park, walay bayad din dito sa outside sa kuan. Na mga kananan, na view, na po mga may palitanan. So okay po siya pang laglaagan. So yeah, kung kaplano mo na mo anhi, take note sa mga kuan. So far okay raman na siya dire. Oh, pwede mo kalakaw-lakaw dire. Na, hindi siya pang walking-walkingan. So, nana siya sa south area sa Calgary. So, just letting you know, giving you informations nga pwede niyo magamit in kaso ganahan sa mo experience dire. So, maura to siya. Medyo gamay siya kung weekends dire kay gasoline alley ray mo mulagan. Maybe og mulaag mo dire weekends daghan og kadaghan kag makita dahil mga activities or something. So nimalhin mi guys, wala lang mi ni dayon sa Telos actually. So karon na mi sa Carburn Park. Isa po sa park dito sa Calgary. Let's see kung unsay naa dere.
So kung hilig mo og biking, jogging, murag nindot ni siya nga spot sa diri guys. Carburn Park. Nice diri mag biking sad. Okay, murag dako kayong hawan. Nindot kayo ang view sad. Ay amazing kayo. Na-appreciate mga kan-anan guys oh. Na drive pwede mo mag picnic dira sa inyong family. Bubbles! Where? Asa man ba? Central Park. Ah. Murag Central Park. Nanay na luya. Kinsay na luya? No, Luya si Noah. no. Ah, wala di ay. Oy. So nanay gikapoy. So I think this is it for today. And guys, thank you so much for watching. And kung wala pa mga ka-subscribe sa akong channel, please do so. Dako na kayo siya nga tabang sa akong channel. And hoping maka-grow tag community, Bisaya community diri. And maka-enjoy sad mo kung makakita mo sa itsura sa Canada, dalon ta mo through my videos. Anyways, thank you guys. Take care and God bless you all. Until then, bye for now. Wow.